Okay, good evening. Ito ang Mighty Wags. Market review for September 30, 2020. Si Sir, si Sir Daryl and Good evening, guys. So, JM, good evening. yun, start tayo, no? Scorecard, scoreboard sa Excel. Okay. AUD. Sa CAD, Positive 6. no? CAD, -3. Sa Euro, +3. GBP, nasa GBP guys? Negative 1. Negative 1, no? Oo. Negative 1. Tapos sa JPY, 0. Zero. Neutral. 0, no? Tapos sa NCD, negative 2. 0 din. Zero din. 0 din siya. Tapos sa USD, +4. Positive 4, no? Yes, sir. Good. Kunin natin yung malaki ang gap. Yung mga 5 pataas. Yan. Tapos, invalid natin sa main value. Yun lang. Bias and value. Doon. Konti lang. Konti naman market review yun. Mas na agad. 6 lang. 6 lang. Yung, Mabilis lang to. yung iba pa dyan, invalid. Okay, iba pa dito. Invalid ah. Tayo tayo dyan. Lost na tayo. Stop share. Bahala na Sir L dyan kung ano niya. Yun. Yun. Ito tayo sa chart. First 8 CAD. Strong versus neutral. Buy tayo, no? Tingnan natin yung chart. AUD CAD. H1. 1. Simula na. Invalid. Yung box niya nasa labas. Buy tayo dyan. Pero ang bias niya buy. So sa rules natin, pagka buy dapat nasa taas yung box. Nasa labas. Nasa labas taas. H1 back. Yung H box niya nasa labas ng H4 sa taas pagka buy. So pagka dito, kung nasa baba siya, valid. Valid. Ano to guys? Skip na natin to. Natin yan. Ito natin, sir. Skip muna natin, no? Invalid. Okay, no? Valid pa siya eh. Sa H4 naman, neutral. Sa H4 niya, Neutral. Range. din siya. Pero yung score niya, -3. Wala din. Oo. Yung mga makakaparod ng video namin, pa-comment na lang or pa-message sa amin kung anong mga discount na ginagawa niya pagkagad ko. Kasi sa H1 niya, invalid siya, nasa baba yung box, pero buy ang bias. Pero sa H4, ranging, tapos neutral yung score, -3. Ano kaya mga masasuggest nyo sa amin na kung anong pwedeng gawin dito? Pwedeng trade sa mga ganito. Ayan. Next tayo guys. Next. AUD JPY. Biden. AUD JPY. H1. Same pa rin. Parehas lang. AUD JPY. Ano sa tingin mo? Ganun din, Oo, invalid. yung Yung market structure. Yung pares lang kanina yun, sa AUD CAD. Sa H4, ganun din. Range din. Range din siya.
Yun, ganoon na lang no guys. Hindi lang tayo ng ano, ng suggestion sa kanila kung anong mga diskarte ang ginagawa nila pag mga ganito. Kasi sa H1, invalid siya eh. No? Oo. Ganun na lang. Okay, next tayo. DNCD. Ayan. DNCD by then. Biden by bias. H1. Ganun din. Yung same. Oo. Kasi yung 3/4 yung nasa labas, 3/4. 3/4 ng body niya. Actually, market review natin ah. Dali lang. Kawin tayo next time pagka may mga maayos na lang. Yan. Yan muna. Baka paulitin tayo nito. Oo. Ulit naman talaga tayo eh. Pagka Oo. Hintay tayo lang. papaschedule na lang ulit tayo sa susunod. Invalid din to no guys kasi nasa baba yung ano box. Tapos ba yung Oo. Hindi pasok sa rules. Oo, hindi pa sa. So next na lang tayo. Next ulit. Sine. BPAUD sell. Sir, H1. Sell H1. Ito naman ranging. And then arrange. Oh, pwede tayo dyan. Ranging siya no. Sell. Doon tayo sa taas. Taas no. Kaya tayo mas titingnan natin siya pumunta rito. Para yung range niya. Siya. Oh, hindi naman siguro malalim, di ba? Siguro. Tapos tingnan mo. Sell tayo dito. Hintay tayo dito sa taas para ilang to. Yan. 77. 77 pa sa taas nito. Yung last swing niya. 177. Kaya dito na lang nasa taas nito. Mga 80 stop loss. 80. Oo. Yan sa inyo yun. No? Okay lang yun. Kasi dito muna. Bago tayo mag-sell. Kasi pagka dito, hanggang dito lang, maliit masyado eh, no? Oh, hindi pasok sa RR natin. Oo, dito na lang, no? So, yung order sa limit. Price natin sa 1.81789. Ipin natin sa 1.800. 820. 20. Tapos ang status natin Lagay mo 1.82630. 80, no? 1.82 630. 0. Adjust lang na. Adjust. Gusto lang natin. Yan. So, 80 pips. Yan. Yan. 80 pips tapos. No? Oo. So, para pagkatumasin mo siya, nalabas na yung sa box doon, might stop loss natin. Pero huwag naman sana. Ganda lang natin, no? Yan. For GBP AUD. Okay, next tayo guys. Sige. GBP USD Next. sell. GBP USD sell. Okay, range din siya. Sell. Saan ba yung sell guys? Dito. O dito sa taas na, mas maganda. Para mas maganda yung RR. Pwede. Okay. Range naman siya, di ba? Oo, 1.29666. Tapos ang TP natin, mula dito hanggang dito, no? 145. 70 stop loss. Ganda 70 stop loss para yung high nito, no? Tapos dalawang ano dito, pick na. May pick line pa dito, mag-resist. Oo. Mag-convert ka niya. Tama, 70. Okay na tayo doon, no? Ito dito. Oo, sige. Okay. Pending order, pending meet. 1.29666. Ipin natin sa 1.28.
224. Tama ba guys? Oo, tama. Tama no? Tapos ang stop loss natin, 70 stop loss, 1.30, 30, 20, 205. 205. Adjust lang. 205. 30, 70 no? 70 stop loss. Yan. Ano ba? Sabi natin. Mula dito hanggang dito. 140. Yan, 70 stop loss. Tama. Yun lang no guys. Ranging naman siya eh. Kaya dito sa taas para mas maganda yung RR. Okay ba sa inyo yan guys? Okay, sir. Ganda. Next natin. Next tayo ha. Sige. SD card. Next. The last pair. Not super USB card. Yun. Update na ako. USB card. Ano yung SD card natin? Buy. Oo, bye. USB card buy. Sayang. Dapat nag-buy na tayo yun dito. Joke lang. Baba pa siguro yan. Ha? Diba? Kain tayo Yan. dito. Ay, hindi. Doon lang tayo sa broken land yan. Yun na lang. Oo, yan lang siguro. Wala dito. Yan tapos. Doon sa taas. Mas pa? 100? Oo. Hindi. Tapos 50 stop loss. Okay ba yun? Sir, pwede. Kasi yan. Okay sa inyo yun guys? Okay na yun. Sir. Hmm? Okay na yun. Dito sa taas yung ano, 1. Yan? Oo. dito yung TP no? 100. Mula dito, hanggang dito. Okay Oo, guys? dyan. Diba? Oo. Pwede. Oo. Maganda na lang no? Okay yung order, by limit. By limit tayo sa 1.33, 521. Tapos TP natin din sa may taas. 1.345 lang. Stop loss, 50 stop loss. 33, 41. So, ganyan no guys. So, ulit natin. 100 Buwatan. plus 50 stop loss no. Ganda po. 1 is to 2. 1 is to 2. Lagi tayong 1 is to 2 pataas, 1 is to 3. Huwag 1 is to 1. Papagalitan tayo. Oo. Yun guys, yung natin today, tonight. Oo. Dali lang no? Hindi lang, kakunti lang yung firm na ano. Pero next time, tignan pa natin yung ano. Yun lang, Oo. yung mga tanong namin, kung may masasuggest kayong ano, kung makikita kayong something sa market review, paki ano na lang. Oo. Sa mga natin ka-one squad natin dyan. Maraming malulupit dyan. Mm-hmm. Hindi lang nag-iitay. Mga upline dyan, mga upline natin. Mga upline. Baka naman. Bigay naman. Yun guys, thank you. Next time ulit. Chat na lang sa ano, pagka ano. Okay. Thank you guys. Thank you. Thank you, sir. Good, sir. Next time ulit.